Hey, hey, hey! What's up mga kahap-hap? So dito po tayo sa napakagandang white beach sa Agno, Pangasinan. Tingnan natin yung bato-bato ron, no? You know, alright. Ito po dahil nag-low tide dito sa Agno, yung beach dito mababaw. So ideal siya sa mga bata. Yung galawin. Bakit? Ano yan? Ano? Ano yan? Pinipisil tapos liliit tapos pwede mo lutuin. Anong tawag dun? Ayan, oh, ito yun, oh. Ano pong tawag dyan? Kung ano naman pong tawag dyan, comment nyo naman sa comment box kung anong tawag dito, oh. Ano kinukuha nyo, te? Ha? Tingin? Shell? Ano shell? Ah, yan. Para saan? Ulamin po. Ah, ulam. Ayos, ah. Ano, Pogi? Dito magandang space for swimming, syempre, no? Dahil ano lang siya, puro bato. Pero traditional venue dito sa Agno na parang pwede mong tingnan, bisitahin, silipin kung ano bang meron dito. Ano yung huli nyo? Anak? Ha? Isda? Patingin nga. Ha? Dalawa pa lang? Oo nga, no, dalawang isda. Para saan yan? Ulamin nyo. Araw-araw kayo nanguhuli. Araw ngayon lang. Marami bang isda rito? Marami isda. Eh paano pag wala kayo nahuli? Di walang ulam. Nyak! Pag walang huli, walang ulam. Wait, dito Ayun, pa. no? Oh! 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 Ano yung huli nyo? Isda? Patingin nga. Uy, ang dami, ah. Ang dami nito, ah. Saan nyo gagamitin yan? Kain po. Pagkain nyo mamaya. Araw-araw kayo nanguhuli? Ha? Hindi naman. Pag wala kayo nanghuli, paano? Ha? Uwi. Wala kayong ulam pag walang huli. Ha? Patingin nga ulit. Patingin ko nga. Ang galing mong huli, ah. Di ba maliliit yan? Tama lang yan? Ang galing manghuli. Ang dami na nilang huli. Ba't sa inyo dalawa pa lang? Ah, kaumpisa lang. Ay! Balag dito ni Boy! Wait, dito nga eh. Magkakapatid kayo, hindi naman. Magpipinsan kayo lahat. Solo mo lang yung ulam na yan? Solo mo lang yun? Sa'yo lang? Sa yung dalawa? Ah, ba't namatay? Nalunod! Nalunod dyan! Di ba? Ah, natutulog! Natutulog yung isda? Natutulog ba yung isda? Dito po nag-umihinga dito. Ah, may nga sa tubig. May asam. Ang laki! Anong tawag dyan? Purita. Ito. Pugita, ba't ang liit? Ba't ang liit? Patingin ko nga. Sarap to kilawin. Ah, kinikilaw yan? Galing, ah. O, naka-video kayo, ha? Meron akong YouTube, shout out! Shout out sa mga bata sa Agno. Ano pangalan mo? Ikaw, naka-blue. Dumer. Romel, ikaw, naka-red. Steven. Stephen, ikaw. Jaron. Jaron? Ikaw mo na maliit. Ano pangalan mo? Kalakuchay, ano? Ha? Calvin. Ah, Calvin. Kala ko Kalakachuchay. Ikaw, ano pangalan mo? Rian, ikaw, naka-black. Pambihira? Anong pambihira? Wala namang pambihirang pangalan. Ha? Eloisa, gaganda. Sa murang ito nagtatrabaho na sila. Sabi nila pag wala silang huli, wala silang ulam. Hirap, no?
O sige, bye-bye na. Babalik na ako doon. Bye-bye. Okay po. Bye-bye. Ano po bang pangalan ng YouTube channel? Lakwatcherong hap-hap. Bye-bye. Bye-bye. Oh, palpaltik boy! Anong palpaltik? Ano yung palpaltik, boy? Ay, ito. Oh, yun, oh. Ayun. Batang nga mo dahil dyan. Kinakain yan? Ay, pumasok. Di na nga. Pumasok. Sayang. Bye-bye. Sa mga nanonood sa atin ngayon, pahalagahan nyo yung bawat pagkain, kinakain nyo. Salamat tayo sa Diyos. Minsan, hindi lang natin gusto yung ulam. Complain na tayo ng complaint, reklamo na tayo ng reklamo. Pero ito, sila, no? Pag wala silang huli, wala silang uulamin. Imagine nyo yan sa murang edad. Kailangan nilang may experience yan. Pero bilib ako sa mga batang ito sa murang edad, nagtatrabaho, tumutulong. Butihin nyo kung makakarating sa inyo itong mga ano na to, itong page na to mga bata. Bilib ako sa inyo. Butihin nyo, mag-aral kayo mabuti. Magsikap kayo. At hindi nyo alam kung anong pagkilos ng Diyos sa buhay nyo. Sa atin, ating mga dito, sa ating may maayos na kuryente, maayos na wifi, maayos na pagkain. Salamat tayo na meron tayo ganyang mga privileges. Hirap. So, yun lang mga kahapap. Hapap. Hooray!